Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series about rational expressions, no? And pag-aaralan natin from the previous video kung paano ba mag-multiply ng rational expressions, no? However, yung sa previous video natin, ang ginamit natin ay mostly monomials, no? So, dito meron na tayong konting dagdag, meron na tayong binomials and trinomials, no? So, let's have our first example. We have, by the way, bago kayo mag-solve ng ganito, dapat medyo familiar kayo kung paano mag-factor, no? Kasi in most books, pag nag-solve kayo ng rational expressions, nag-multiply kayo, parang almost all of the time, no? Or most of the time, kailangan nyo mag-factor, no? So, dapat familiar kayo dyan. At yan yung assumption ng skill na dapat alam nyo bago kayo mag-solve nito. So, okay, so let's have our first example. We have 3x minus 3y divided by 6 times 2x divided by x squared minus y squared. So ito, parehong may 3, pwede natin siya ilabas. We can factor out. Okay, over 6 or divided by 6. So, pag dinistribute natin yan, babalik siya dito, no? So, these two are equal. And then, times 2x over, pag meron tayong ganito, this is difference of two squares, diba? Napag-aralan natin sa factoring. And if we have a perfect square, no? Dalawa yan. Yung isa plus, yung isa minus, tapos we get the square root, no? So, we get the square root, tapos yung isa plus, yung isa minus, no? You can check, no? Pag i-multiply nyo yan, ito yung magiging product niyan. Okay? Okay, so na-factor na natin lahat, no? Ang pinaka-standard method is we rearrange the numerators and the denominators para tayo madaling mag-cancel or para tayo madaling mag-divide, no? Now, bakit natin pwedeng i-rearrange yung numerator, for example? Pag nag-multiply tayo ng rational expressions, minumultiply natin yung numerator dito sa numerator sa kabila, no? So, we just simply multiplying, for example, A over B times C over D, no? So, nag-multiply lang tayo. Pag nag-multiply tayo, magiging AC over BD siya, di ba? Ang product niya. So, ang order nito, no? The order of AC doesn't matter. Pwede siyang CA, di ba? CA over BD. Or CA over DB. The order doesn't matter because multiplication is commutative, no? So, napag-aralan na natin yan that the order of the numbers or the expressions in multiplication does not matter, no? So, ibig sabihin, pwede tayo mag-rearrange, no? Yung 3 tsaka 2, pwede ko siyang ihiwalay, no? So, pwede ako mag-3 times 2. No? Tapos, isama ko siya sa 6. Ibig sabihin, pwede ako mag-rearrange dito. Pwede rin ako mag-rearrange dito. No? Pero wag mong pagpapalitin. Wag mong naggaling sa ilalim. Pwede mo ilagay sa taas. O galing sa numerator, lalagay mo sa denominator. Hindi pwede yun, no? Itong nasa taas, pwede mo silang pagpalit-palitin. Pero wag mo silang ipapalit sa ibaba. No? So, kaya nandito, yung 3 dito nasa taas pa rin siya. Yung 2 nasa taas pa rin siya. No? Numerator pa rin siya. Next, we have x minus y. Ano kayo magandang ipare sa kanya? Siyempre, yung x minus y din dito sa baba, di ba? Para pwede tayo mag-divide. And then, meron na tayong 3, meron na tayong 2. Ito ang dalawa. Tapos, meron na tayong x minus y dito. Ano na natitira? Ito, x sa numerator. Sa ibaba, meron na tayong 6, meron na tayong x minus y. So, ang natitira na lang ay x plus y. Okay? Now, notice that meron na tayong pwedeng i-simplify. 3 times 2 divided by 6. This is equal to 1, di ba? This is 6 divided by 6. And this is also equal to 1. No? So, 1 times 1 times this term is equal to this term, di ba? Oh, this expression. Sorry, hindi siya term, expression siya. So, this is equal to x over x plus y.
or x divided by x plus y. Ito na yung pinakasagot natin. Number 2, we have x squared plus 4x plus 3 divided by 2x plus 2 times x divided by x squared minus 9. So this is equal to, mapa-factor ba natin to? So yung first term, x squared siya. So malamang x and x yan, di ba? Tapos yung pinaka-last term natin dito, we have a 3. Ano ba yung mga factors ng 3? Anong numbers na ang product niya ay 3? So pwedeng negative 1 tsaka negative 3, tsaka positive 1 tsaka positive 3. However, puro tayo plus dito, kaya imposible tayo magkaroon ng negative. So this is plus 2 and plus 3, no? So pwede tayo mag-check. X times x is x squared. And then yung, oh sorry, this is not 2 but 1. Okay, so x squared tapos 3x tsaka x, no? This is 4x. And yung pinaka-last niya ay 3. So, tama, no? And then ito, pwede ba nating ilabas yung 2? Yes. 2 times x plus 1. Diba? So, pag dinistribute din natin yan, babalik din siya dito. Magiging 2x plus 2n. And then we have yung kabila naman, magiging x over x squared minus 9. But again, x squared minus 9 is a difference of 2 squares, no? Ang sabi natin, pag difference of 2 squares, merong plus tsaka minus, tapos we get the square root, diba? What is the square root of x squared? This is x. What is the square root of 9 is 3, no? And then plus tsaka minus. Next, ang x plus 3, pwede natin siyang isama dito sa x plus 3, di ba? And then yung x plus 1 sa taas, pwede rin natin siya isama sa x plus 1 sa baba. Ano natira? Meron tayong x dito sa taas, yun ang natira. Natira yung 2 sa baba at yung x minus 3. Again, this is equal to 1. This is also equal to 1. So, ito na lang natitira natin. So, 1 times this expression, we have x divided by 2 times quantity x minus 3. Ito na yung pinakasagot natin. Question, isi-simplify ba yan? Kung ako yung teacher nyo, hindi ko na ipapasimplify, but other teachers, usually, pag final answer na ay pinapasimplify nila. No? Pinapadistribute back nila ulit. So, depende na lang sa inyo ng teacher nyo kung anong usapan nyo. No? Another question. Ito na ba yung pinaka-standard method? Well, pag beginner ka, ito, no? Pag first time mong gawin, mas maganda ito kasi very systematic siya. Pero syempre, you develop your own technique, no? Pwede tayo cancellation. So, sa susunod na video, we will solve the same problem pero gagamit na tayo ng cancellation. Turuan ko kayo paano gumamit ng cancellation. Mas mabilis yun, kaso nga lang, you have to be careful dahil minsan nagiging messy na yung kaka-cancel nyo. Baka meron kayong makalimutan. Okay, so that's it. Gusto ko yung invite sa Sipnayan YouTube channel, no? youtube.com/user/sipnayanph, and of course our Facebook page, facebook.com/sipnayanph. Like niyan kasi marami tayong videos dyan. And of course, subscribe kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat. See you in the next tutorial.